Complete this sentence. Romblon is best known for blank. Kung hindi ka taga Romblon, malamang ay pinunan mo yan with something hard and heavy. Marmol. But don't worry, hindi ka nag-iisa. Yun din ang sagot ko and halos lahat ng tinanong ko about it. Bata pa lang kasi tayo, itinuro na sa atin kahit sa Hekasi textbooks na ang Romblon ang marble capital ng Pilipinas. Pero may isa pang bagay ang sagana dito. Nagniningning ng mga beaches. Hello there TP Traveler! We are Vince and Josh. Recently ay binuksan ng AirSwift ang pinakabago nitong ruta papuntang Romblon. Kaya naman mas accessible na ulit ang mga naggagandahang islands ng probinsya dahil hindi mo na kailangang mag 12 hours sa Roro o sa barko. Ngayon, 1 oras lang nalipad, nasa Romblon ka na. Naimbitahan kami ng DOT Mimaropa na sumama sa inaugural flight ng AirSwift and sa video na to, ipapasilip namin sa inyo ang mga itinatagong beaches ng probinsya. Pero bago yan, need namin ang support nyo para ma-reach ang 100,000 subscribers na goal natin dito sa YouTube. So, please subscribe to this channel and tap nyo na rin ang bell icon sa tabi para lagi kayong updated kapag meron tayong new videos. Kung sa Facebook naman kayo nanonood, don't forget to follow this page and share nyo na rin ang video na to. Una sa lahat, need ko munang i-explain na may 3 main islands ang Romblon. Ang Romblon Island, Tablas Island, and Sibuyan Island. Bukod dito, marami ring mas maliliit na pulo around them. Dito sa Romblon Island, ang pinakasikat marahil ay ang Bonbon Beach. Matatagpuan ito sa Municipality of Romblon. Yes, Romblon can refer to the municipality, the island, and the province. So itong Bonbon Beach ay nasa Romblon Island, sa Romblon Municipality, sa province of Romblon. Bonbon Beach lines the 2 edges of a cape o lungos, kaya sobrang scenic nito. Both sides have light-colored sand lapped up by various shades of blue. Pero ang pinaka-prominent na feature ay ang tip nito na mayroon pang mahabang sandbar extending towards a smaller uninhabited island called Bangog Island, lalo na during low tide. Walang commercial establishments dito, maliban na lang sa isang guest house na nagsisilbing entrance papunta sa beach. Sa ngayon ay hindi operational ang guest house na to and may mga ginagawa pang amenities, pero dati ay nakaka-access naman daw ang mga guests sa beach for free. Because it faces west, it's also a good sunset spot. Madali lang itong puntahan mula sa town center. Sabi nga ng mga locals na nakausap namin, mararating ito by tricycle na nasa 30 pesos to 50 pesos lang ang fare. Mula sa highway, kaunting lakad lang ay matutunton mo na ang Bonbon Beach. Sa bahaging timog naman mula sa town center, makikita ang Talipasak Beach, isa pang secluded beach na magugustuhan ng mga naghahanap ng peace and quiet. Mas maigsi ito kumpara sa Bonbon pero very idyllic pa rin. And nakaka-relax masdan lalo na habang nag-chill ka lang dito sa mga duyan nila. Mas cream ang kulay ng buhangin na mas malalaki ang butil and may durog na corals din. Panalo ang turquoise and dark blue layers ng tubig dito and ibang klase ang linaw kapag malapitan. Ang beach na ito ay occupied by San Pedro Beach Resort na pwede mong i-visit on a day trip and pwede ring overnight. You can bring your own food pero pwede ka ring mag-inquire kung may available meal sila and kung ano yung menu. Basic lang ang mga amenities dito pero bawing-bawi naman sa scenery. May snorkeling site din daw na malapit pero hindi na namin in-achieve. Pwede mo itong marating by tricycle. Nasa 150 to 200 pesos lang daw ang pamasahe kapag special trip mula sa bayan. By the way, nilalagay namin yung mga alam naming practical info dito sa side pero tandaan na maaari itong magbago lalo na ngayong may pandemic pa. So, make sure to contact the management directly before going. Same applies to other establishments in this video and in our other videos na rin. Isang bangka ride lang mula sa Romblon Town, mararating mo naman ang Cobrador Island, isa sa mga isla dotting the northern waters ng probinsya. Mostly rocky ang Cobrador pero ang southwest coast nito ay napupuno ng fair sand kaya dinarayo rin ito ng mga turista. Ang beach dito ay magkahalong fine and coarse na buhangin and may mga parts na gawa sa durog na corals and mga shells. May community dito. Sa katunayan, may functioning na elementary school sa main beach so wag masyadong magulo at maingay .
Dito rin daw makikita ang Tinagong Dagat, isang natural saltwater pool pero temporarily closed daw ito so hindi na namin pinuntahan. Sa di kalayuan ay may isang rocky islet kung saan ka pwedeng mag-cliff diving. Mahirap lang mag-dock dito kapag malakas ang alon so minsan kailangan mo talagang langoyin mula bangka papunta doon sa island mismo. Ang Cobrador Island ay isa sa mga stops ng 3-island tour kasama rin ang kalapit na Logbon and Alad Islands. Sa kabilang banda naman ng probinsya lies Tablas Island and dito makikita ang bayan ng Ferrol na marami ring mga magagandang puntahan tulad na lang ng Binukot Beach. Sa malayo pa lang, nang una namin itong masilayan mula sa Marinor Mountain View Resort kung saan kami nag-lunch, hindi na maikakaila ang charm nito. Grabe, sobrang picturesque nito dahil binubuo ito ng dalawang coves that meet in the middle where they form a short sandbar that stretches to another island. Sa Northern Cove, mas malawak and mas steep ang sand part, pero mas mahaba naman ang Southern Cove. May mga kubo-kubo din dito kung saan ka pwedeng magpahinga. May snorkeling areas din daw pero dahil malakas nga ang alon when we visited, hindi na namin sinubukan. I-declare ito na Marine Protected Area noong 2009 dahil sa biodiversity nito na marami ay rare or threatened kasama na ang ilang mga corals and sea turtles. Sa southern tip naman ng Binukot Beach, may isa pang maliit na cove bookmarked by limestone cliffs. Ito ang Belat Point. Sa gitna ay may isang boarded walkway leading to a small overwater gazebo na nagsisilbi ring viewing deck. Very cinematic as in. Pictures lang yung mapapakita namin kasi ayun, nag-crash siya. We tried looking for it sa gubat pero dahil paggabi na, hindi na rin namin nakita. Pero ayun nga, hindi ko malilimutan ang lugar na to dahil doon. Aaminin ko na prior to this trip, Carabao Island lang ang alam kong attraction sa Romblon. And ito marahil ang pinakasikat dahil din sa proximity and accessibility nito from Boracay. Pero yes, ito ay within Romblon na. Also known as Hambil Island, bahagi ito ng San Jose, ang southernmost municipality ng Romblon. Ito ang ilan sa mga pasyalan dito. Wala ito sa itinerary namin nung huling trip namin sa Romblon, pero ito yung ilan sa mga pictures na kuha ni Vince noong huling bisita niya dito sa Carabao Island. Pwede mo itong puntahan from Santa Fe Port sa Romblon or from Boracay na parehong around 1 hour ang biyahe. Mas maiksi lang ng konti kung sa Boracay ka manggagaling. Yung trip namin, sa Romblon and Tablas Islands lang mostly kami nagpunta. Hindi pa namin napuntahan ang isa sa mga pinakamalaking islands nito, ang Sibuyan Island. Malapit dito, makikita ang Cresta de Gallo na isa raw sa mga pinaka-spectacular na isla sa probinsya. Mayroon itong white sand beaches and sandbars. Tingnan nyo naman sobrang nakakahalina. Isa ito sa mga dahilan kung bakit gusto naming bumalik ulit sa Romblon. Next time, i-explore na namin talaga ito at ang Sibuyan Island kaya gawa na lang tayo ng part 2 ng video na to in the future. Kung ayaw mong mamiss yun, don't forget to subscribe to this channel and ring the bell to get notified kapag meron tayong new videos. And kung sa FB ka naman nanonood, please follow this page and share this video na rin. If you need more information about Romblon, you'll find comprehensive travel guides on our website www.thepoortraveler.net or check out the links in the description. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo below. You can also follow or message us on Instagram, TikTok, and Twitter. Just look for @thepoortraveler, single L. And kung meron kayong Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in na rin to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.